Newsline. Oras sa Pilipinas, 1 minuto bago mag 8:45 ng umaga, dead on the spot ang 16 na individual ng van habang nasawi na sa pagamutan isang bata, habang sugatan isa pa matapos makabanggaan ang papasalubong na dump truck sa barangay Luhong, bayan ng Antipa sa Cotabato kahapon. Sa inisyal pong investigasyon ng mga pulis na walan ng kontrol ang truck na may dalang buhangin sa palusong na bahagi ng kalsada, dahilan para masapulang van na patungo sa Kidapawan City. Sa lakas ng salpukan, nagliyab pa ang van dahilan para masunog ang mga sakay na pasahero nito. Dinala naman sa punerarya mga labi ng mga nasawing biktima na karamihan ay hindi na makilala dahil sa tindi ng pagkakasunog. Ayon po sa mga pulis, accident-prone area ang pinangyarihan ng aksidente.